kasama kahit saan makarating. Alright, sound check. Dito isang bass ang gumagana, yung echo wala. Tapos dito isa rin. So eto, yan, pinatay natin yung sounds dito. Ito lang yung natira, yung nire-review natin na Live Storm 15 at 7K. So ito yun. Lagyan natin konting sound, lakasan natin konti. So yung mid-high naman natin, mid-bass, may high. So, isama na natin yung deep bass natin, sub. Lagay ko na yung sub. So, eto, yung Kevlar natin na GX7 Pro. Ito yung dinadrive niya. Tapos yung GX5000 natin, Kevlar din. Ito naman yung dinadrive niya, yung Live Storm. So dito, yung GX7 GH157. Yan yung dinadrive niya. So dito, crown. Tapos nilagyan natin ng high. Pero ang purpose dito is mid-high nung crown natin. Tapos dito sa Live Storm, deep bass or sub bass yung purpose natin. So, parehas sila naka 8 o'clock. Hindi, 10 o'clock tune. Yan. 10 o'clock tune. Hindi kita. Madilim. So, yun lang. Okay naman ako. Satisfied sa bagong speaker natin. So, ito yung box nila. So, ito yung 157. Tapos, ito yung Storm. So, parehas good. Approve na approve. Pwede na to sa Pasko at New Year natin. Yun lang.
yan mga karonda, poly setup na tayo. Bali, ang gumagana na dito ay dalawang GH157. Tapos dito, isa lang muna. Wala pa tayong budget. So, bali, 3 base pa lang to. Ito, gawin natin siyang mid base. And ito, deep base. So, yung isa walang laman. Wala pa budget. Baka sa susunod. So, sound check. Dito yung may bass. Dito yung nagatak. This is my performed by DJ Basnasian Situ Bondo, performed by Alia Jaya Audio, Bintang Gunung Tinggi. So, yun. Magabagahin na lang natin yan para sa burn test natin. So, ito nga siya. GH157. Tapos, Storm. So, yun na. Abangan na lang natin mga karoda kung anong kahinat na nito sa December 25, 24, saka January or December 31. Hanggang sa muli mga karonda, maraming salamat. Don't forget to subscribe, like, and share, and paki-follow ang ating page na J3 Ronda.